Morning! Welcome to my YouTube channel. Pauwi na po ako. Galing sa pamamasyal. Ang nagdadrive po, itong kapatid kong maganda. Hindi kasi ako marunong mag-drive. Igatid niya ako sa bahay. Maulan dito. Pero doon sa Cristo rin, mahangin kanina. Malakas yung ulan dito May mga tubig na yung natubigan na yung tanim mo. Salamat, nandito na kami. Bye-bye. Thank you po. Dito na ako sa lugar namin. Maraming salamat. Thank you for watching.